Nay, happy birthday, Nay. Gusto mo sama ka sa Kamotes? Punta tayo sa kapatid mo? Gusto mo? Si Boyan siya, tatawid lang ng birds. Opo. Mga ba, ito yung tatay ko, ang gwapo. Kahit matanda na. Kahit matanda na, tayo'y di tayo. Ano ba yun? Magbago. Kahit matanda na. Mga bay, nandito ako sa nanay namin. Sa side ng mama ko. Birthday niya ngayon. Yan siya mga bay, 82 na ang edad niya. Pero, salamat sa Diyos. Ang lakas-lakas pa ni nanay. Tinda pa yan sa Baclaran. Tingnan mo, nagtitinda pa ito sa Baclaran. Ayan, magluluto siya ng banana Q. Tingnan natin si Nanay Jing. Kung anong sikreto ni nanay sa banana Q. May sikreto yan eh, Nay. Para masarap ang luto. Ano sikreto? Sikreto na pagmamahal ng isang nanay. Amen. Opo. Si nanay mga bay, may pwesto siya sa Baclaran. Ang tinda niya ay yung mga barong. Di ba, Nay? Mga uniform. Dito po, yung mga apo mong iba, yung anak mo si Tintin, sabihin mo nga, mag-greet mo si Tintin. Si Tintin. Oo, pero magprito ka muna, Nay. Baka kakain tayo sunog. Uy, tingnan mo si nanay namin, mga bay, makakilay pa yan. O, di ba? O, di ba? Malakas pa siya. Salamat sa Diyos. Kusgan pa kaayo. O, maghikay pa na siya sa iyang birthday. Kaning nabisita, maglingkod ran eh. Shout out, Jenny Bulahan. Virgie Love Notin. Sa akin sa Sibuday. Sa may airport, Nay. Mandawi? Lapu-lapu po. Opo. Si nanay mga bay, 82 na ang edad. Si Nanay Jing. Pero yung pandinig niya, ang ano pa, ang talas pa, pati mata. Hindi naman mahilabo lang. Ay, pero maganda ako, Nay. Yes, Nakikita mo maganda ako, Nay. yes. Oh, 'di ba? Mas magluto tayo ng lumpia dito. Ano? Si Bergie, anong dalhin daw mo din? Dadala siya ng lechon baka. Wow. Uy, hipon lang. Ako na, Nay. Alit yung bata. Hipon, baka patakag tabi. Ay, hindi ko po alam, Nay, kung anong dadalhin niya. Sorry po. Ano kaya saan kasi Hello, natulog mo na. Ano may nasunog? Yung pinirito ni nanay. Hindi ka na mag-asukal, Nay, kasi matamis na ito. Oh. Ayaw siyang sunog. Ikuan, uy, na kayo. Ayun na lang. Ay, sunog, di ko alam. Sunog di ko, anak. Ayun na, sabi ko. Kasi nalakasan mo ako, Nay. Diyan ka na lang, Nay. Ako na magbalat dito. Pag lumog, baliktad agad. Oh, my friend. Nanay ko, ang ganda. Mana sa akin. Sama kita, Nay. Puhon, Nay. Puhon, maloy ang Ginoo. Ang edad mo noon ay 84 na. 84. Kayang-kaya mo pa yun. Malaki na ang bayan niya sa Cebu. Oh. Ang sarili ng bahayan. Kasi po, Opo. Pwede na po tayo doon. Pwede na ito dito Magligid-ligid. wow. Opo. Ilang Salamat. anak mo dahil? 3, Nay. Ay, mo ba nakasakang sa trabaho? Magluto. Kusinero. Wow. Opo. Sarili yun ha, sarili. Hindi yun suluhan. Sarili nilang Sarili kita. po namin. Pero aalis pa rin po ako. Aalis ka pa rin? Opo. Kulang pa po eh. No. Saan ka papunta? Nakabun ka rin? Ibang bansa po. Wow. Makwait niya! Opo. Wala kang baso tiyo na
Ben, Sabay? gat, shout out gat, mang pantag saging. Ben. Pwede ba kumukaon ani? Magbidikaw labi ako uma, magamping ako sa kumukaon. Alin, ito? This one? Okay. Talis kami ng mesa ni nanay. Magprito tag saging. Tiyo, i-operate mo nga itong thermos mo. Ah, tuslok siguro na. Ano, tuslok. Wa malagi mo tulo. Nay, kanitanin panita, nay. Tiyo, Tanan dito panitan? ka, Tiyo. Okay, nay. Diri ba? Diri. Abri. Kanilim yun eh? Oo. Pwede yan. Oh, enough na. Ay, ano ba yan? Mainit pa, Tiyo. Ano ito yan? Palamigin ko lang. Gusto ko Watching from Tacloban Yes. City. Shout out Dina Leonor. Ito, ha? Anak ko na ito ni Elda. Opo, si Hilda po ang aking ina. Akong inahan sa kanunay panabang. Wapa kayo to akong mama. Walay makatupong. Si tatay, ilang taong ka na, tay? 80 ano ka na? 85. 88. 88 na pala si tatay. Diyos ko, ayan si tatay. 36? Yan si tatay namin. 88 na. Matalas pa rin ang pandinig. 35 yan si Tiyo na tabo. Oh, 1935 siya. Hmm. Anong naalala mo nung martial law, tay? Nako. Tuba. Anong ginagawa niyo nun? Nako. Share mo naman sa amin, tay. Talagang mahirap. Pag Mahirap ang buhay niyo nung martial law. mahirap. Hindi ka pwede niya, hindi ka pwede Ang niya. Marshalo. Lumabas. Anong year ba yun? Anong year yun, tatay? 70... yata. 1972. 73 yata yun. Oh, 72, Yun. 71 yata. 1971, 1972. Tama ba si tatay? Search nyo nga dyan. Maraming ano yan. Lakas. Sa ano na, Lakas pa ni tatay, ni nanay. 88, 82, di ba? Sana all. Salamat all. sa Diyos. Sana all, sana all. Si, Sana all. sana all si Kiko. All. Po? Hindi pa po. Hindi ko pa nakikita. Sana all, sana all. Tagpila man ang kilo sa saging diri, nay? Tay 20 raman sa Cebu. Opo. Dito ba? Mahal. 50. 50 ito? Oo, Mahal pala. mahal. Wala na? Ay, Meron pa marami po eh. Mahal. Tata, isip ko nga doon. Mamaya yung aking ano, Lord. Okay po. Pagkainis ka kaluto lang kagabi alas 7. Sasabi, hindi Baka, rasa pa. baka hindi pumasok. Sino? Hindi pumasok ang load mo, tiya. Bakit may nabasa ako kahapon? Na nandyan na yung load. Police daw. Okay. Today, namating. 2 days ang unlimited. Yeah. Unlimited. Yan si tatay. Oh, Pupunta na sila dito. Kita. Eh, sabi ko pumunta sila at kita-kita kami din eh. Sabi. Oo. malalaman natin ngayon, nanay, kung sinong darating. Ang gagawin natin ay maghintay. Basta't maghintay ka lamang, ako'y darating. Pagkat sa isang taong Tagalanaw po, Banon. ay, saba, mahal mo ng buong puso, lahat ay gagawin.
makita kang muli. Yes. Oh, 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 oh. Bawat sandali ng ating buhay, mamahal mo ang aking taglay. San man mapadpad, sa'yo kayo minangasay. Wala pa kalato ang tagbalay. Agay ginoo ko si nanay. Yan o sa kamalakat, dahil. Saan mo natawa ni nanay? Uy, kayo kakaiba man. Kanding. Si nanay yung tawa niya kakaiba. Parang Unique. Parang murugwan na sa taas. Murag kandi nga wala pa na to buhay. Si nanay. Saya-saya ni nanay. Sobrang lakas, salamat sa Diyos. Balat na po yan lahat. Chinek ko na po. Opo. Okay. Wow! Dito ka na say hi ka sa kanila. Hi! Yan ang nanay ko. Nanonood yan, tiya. Mamaya manawagan kami sa DSWD. Nay ha, magpatulong ako sa iyo, Nay. Okay. Manawagan tayo sa DSWD para magbigyan tayo ng ayuda. Oh my friend! Pwede ba, Nay? Pero kailangan di ka magsasalita, Nay. Oo ka lang ng oo. Oo. Tapos wag mo akong bunalan ng tukog. Airport ka lang. Ayaw ko bunalin, Nay, ha? Yan na lang muna dahil. Okay Kumain ka po. na. May sandisan. Opo. Si Carla, kamukha ni I-prank natin Si sila, Darwin, Mama. kamukha ni April. Siya na lang ang dalawa sila na lola ko na lola. Tama. Dalawa na lang sila na lola ko. No, Nay, no? Dalawa na lang kayo magkapatid ang naiwan sa mundo. Hindi ko. At tatlo. Tatlo pati yun. Kaya nga sinabi ko siya, ang babae duha. O, tapos yung isa nasa Camotes, Yes. Cebu. Puntahan namin puhon. Hindi ko alam na sa Camotes. Tapos, Or Cabrillo. sa side naman ng papa ko, murag, gamay na lang. Sa side ng mama ko, tulo na lang sila. Mainis sila na. Papa mo kami. Dito mama. Ano po? Sa side po ni mama kayo. Hindi. Ano? Papa. Kay tatay mo si Ay, opo, tama. Kasi kapatid ni lolo ko. Tama. Kapatid ni tatay. Tatay mo si. Tatay Jose. Si Mang Jose. Opo. Dito lang yung saging na ilapit ko sa'yo. Yan na lang muna anak. Pagpura kami sa pagpura. Okay po. Baka luto na yung... Liro mo na yung anak. Luto na yung kanin mo na. Hindi pa. Konting inin pa. Para di mapanos. Kusinero yun ay pag may kasal, birthday, may patay, lahat po. Lahat. Opo. May hatauhan din At siya. saka sa ano yan, Wala sa po. pait yan, kung sinira yan doon, May mga kasama na matutulong. Maghiwa ng mga panakot. Magpupa. Maghiwa, o. Pinapaluto sa Ako, magkatay ko karniro sa kuwait. Yung tawag magkatay. Ako'y magtadtad. Maghiwas yan, magluto. Kabalo mo rin ako nagtrabaho sa slaughter na eh. Oh, di ang laki ng sweldo mo doon, hanga. Malakas yung apo mo. Tsaka maganda. Diyos ka, I love yun. I love my own. Matalino yung nanay namin, mga ba. English yan. Englislera yan. Pakita, labas mo yung English mo, Nay. Ha? Yung English mo, ilabas mo. Eh, labas pang English ko? Opo. I don't speak English because I don't know study. Hanggang anong grade lang kayo noon, Nay? Di ba dati, hanggang grade 6 lang? Oh, dati makapag-aral ka ba panahon ng hapon? Pagkagulog ko. Ay, ibig sabihin, hindi po kayo nakapag-aral? Nag-aral naman. Hanggang anong grade po? Grade 5, grade 6. Di ba pag grade 6 dati, professional na? Oh, hindi. Anong grade ng professional na po?
Noong panahon pa na. Opo, panahon pa ng hapon. Noong panahon. Panahon pa ng hapon to si nanay. Panahon ng hapon. Opo. Pwede mong i-share sa amin, ay, kung ano naranasan yung panahon ng hapon? Anong kalagayan niyo po ng panahon ng hapon? Panahon ng hapon, patakbo-takbo kami. Kung saan kami. Patago-tago. Saan po kayo madalas nagtatago? Doon sa mga unit. Mabuti na lang doon na lang. Mga yungib po? Oo, mga ano lang. Kahoy na malaki ang puno. Doon kami. Tatago po kayo? Sinaksakan ng nanay ko ang aking bunganga. Kaya pala iyakin man ako. Ako ang maliit. Talaga po? Sinagsakan ng noog. Kung anong sinagsak sa'yo? Bato? Bao? Ang sinasaksak sa akin ay duster niya. Duster ni nanay, sinasaksak sa bibig. Ba't po? Iyakin man ako. Hindi marinig ng hapon. Mauna, mabunalan, kay higtebaw man. Ganon din yung si Nanay Vicky, 2 taon na po. Iyakin pala si nanay dati, panahon ng hapon, ay nagtatago sila. Ginawa ni nanay niya, pinaksakan yung bunganga. Yan sa'yo. Si Nanay Vicky, nasa irid sila, irid. My God, nasa yungib sila nagtatago mga bay. Marami kang matutunan sa mga nakakatanda nung unang panahon. Tapos paano kayo nagkakilala ni tatay? Share mo nga sa akin, tay. Paano mo niligawan si nanay? Nakatira ako doon sa tiyahin ko. Tapos, nag-ano ka na, tay, nangharana ka rin? Nangharana ka? Usong harana dati. Hindi. Anong ginawa mo, tay? Hinipo mo lang yung paa? Si nanay yung tawa-tawa. Si nanay, tawang-tawa. Diyos ko, yung mga lolo't lola namin. Nay, wala ka ng mantika. Mayroon. Oh, maganda yung mantika mo, Nay. Tama ito kasi good for the heart yan, canola oil. Ha? Canola oil maganda sa puso. Wow. Huwag kang gumamit ng yung kilo-kilo lang sa palengke. Ay, oo. Malabo. Opo, ganyan talaga canola oil. Ito na niluto ni nanay, oh. Sino ba pinakitaan mo? Andito sila, Nay. Marami sila, oh. 210. Oh? 210 people is watching us. Oh, my friend. Yes, oh my friend. Dahil si Lynn, shout out dahil. Ito yung lula ko dahil sa side ng mama ko dahil. 82 years old na siya today. 82 years old na siya. Tapos ganyan siya kalakas dahil. Salamat sa Diyos. Salamat. Sa lakas na binigay niyo sa aming nanay. Ay, nako, my friend. Wish ko rin, sana. Dad ka, Nay? Nanggugulo ako, Nay. Ang lakas pa ni nanay, mga bay. Thanks God. Thanks God. Si Nanay Jean. Nagluluto pa kami. Nagtitinda pa to sa Baklaran, mga bay. Titinda yan. Marami ang tinda. Sarado po kayo ngayon, Nay. Hindi, may tindira ako. Ay, mabuti. May nagbantay doon. Tapos nag-commute ka lang papunta doon, Nay. Lapit lang naman. May kaibigan po kayong tinda ng maleta? Opo. Bibili akong maleta na eh. Kasi wala akong dalang maleta galing Cebu. Dahil hand carry lang ang aking dala. Jay, shout out Jay. Hindi ka dili na lagi ka permi mag-live. Live naman permi. Happy birthday nanay. Sana humaba pang buhay mo, Nay. Sabi ni Christine Im Nahuba. Thank you Christine. Kanang olive oil may healthy ingon si Honey Newgon. Bito, healthy. Na-try mo na olive oil, Nay? May olive oil yata si nanay. Mas healthy yun, Nay. Mas maganda rin. Opo. May kamahalan nga lang yun. Ito, mahal din. Opo. Mahal din yung canola. Inday. Huwag mong sunugin to, ha? Opo. Pinanglan, baliktad. Inday, naglantaw ako sa live. Inday kabkab. Karon sa Lahog, Cebu. Nanay mo, Inday.
Opo, nanay ko po sa side ng mama ko. Kapatid po siya ng nanay ko. Ay, naku, mali. Tatay ng nanay ko po. Kapatid po siya ng tatay ng nanay ko, ng mga nanay, ng mga tuhod, ng mga lola. Diyos ko po, nakakalito. Hindi kasi yung mama ko, di ba, may nanay at saka tatay. Yung tatay ng mama ko, kapatid po ito. Kapatid po siya. Kapatid yan ni Jose. Si Lula Biti daw na ate. Hindi siya si Lula Biti, si Lolo Jose. Oo, si Lolo Jose. Kapatid siya ni Lolo Jose. Si Lula Biti, yun yung asawa ni Lolo Jose. Yes. Opo. Yes, I do. Kabaskog ni nanay. Uy, sana all. Uy, thank you po rin, buyag. Totoo si nanay sa pusod. Kanang doay kuan. Para effective. Korea, bujag. Bujag. Nay, di ba may like kayong waray-waray? Waray gang? Liti. Di ba yung bye-bye lady, may waray-waray? Nasunog naman niyo. Si Juano. Ay, Cebuano talaga. Ang main location nila nanay is Bye-Bye Leyte. Yes. Bye-Bye Leyte. Sabaw lang ako. Happy birthday, nanay. Muhin talaga. Balik, balik na ko sa Saudi. Ay, ingat ka ba, Alvina Joven? No. Sa akin? Bakit naman, nay? Kasi maganda ako? Si nanay. Takot daw sa akin ng Arabiano. Hindi na. Hindi sila matakot sa akin, nay. Kasi mabait ako, nay. Ako ang matakot sa kanila, nay. Wala kang pang-ipit, nay. Mayroon naman, pero hindi ako makaano. Asaan yung kutsara ninyo, Pia? Bibili pa lang. Andun tiya sa may baso, sa may mga sandok. Si nanay, siya lang talaga daw magprito. Si exercise niya yun. Slot ng puno mga kaldero ng balde. Nga naman ako, ya, sige man ka din nagkasuko. Huwag mo nang ipambundak diyang mga balde. Waray po ba si nanay? Hindi naman daw, Cebuano talaga siya. Si Leti sila. Ito yung picture ni nanay tsaka ni tatay. Ayan si tatay, 88 years old. O diba, matalas pang pandinig. Salamat sa Diyos. Malakas pa. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Taliwti kagilong si tatay. I-side view na to, tay. Side view, tay. Side view yung ilong, tay. Kasi taliwti kayo, tay. Oy, nakakaingit ang ilong ni tatay. Sa akin kasi malapad. Ayan sila mga bay, Yan sila, Ayan, ang tatay at ang nanay. Yan po sila. Tay, ang gwapo mo dati. Para kasi Rico yan, tay. Parang si BBM ka, tay. Tawa sila. Si nanay naman. Diyos ko, ang ganda. Parang Hapunisa. Ganda ni nanay. Ito yung mga picture nung araw. Yung ngayon, maganda pa rin. Nakakilay pa rin si nanay. Iisa pa rin ang kilay. Ito yung si tatay, Yung si tatay, mga bay, itiit na siya ngayon. Ito, tay, ilang taong kayo dito, tay? Wala ako. 25? Ang gwapo at gaganda. Si nanay, mga 20, 20. Naku, wala pang 20. Kasi 88 po kayo. Tapos 82 si tatay. Ibig sabihin, matanda kayo ng 6 years old. So, 19 si nanay. 19 si nanay dito. Tapos, 25 si tatay. Diba? Perfect. Buti may natago pa kayo picture tayo, no? Ay, siyempre. Saan si Tintin dito? Ito? Ito. Ito si Tintin, nasa Saudi. Uy, si anak na ni Abi. Abi yan. Ay, ito? Anak ka na, Abi. Ang anak niya ni Abi, si Charlie at saka si Okay. Asan to sila ngayon? Doon sa bahay, maraming pictures kami doon. Sa tingpin, mga kapatid.
center. Kasi nandito ako noong nagtambay eh. Nag-aaral pa yung mga bata eh. Hinaot unta mo taas pa ang kabuhi nila. Dili tanan. Unsay mo taas ang kabuhi? Delikado na ang kabuhi ang mo taas. Kinabuhi siguro. Kinabuhian. Kinabuhi, dili ang kabuhi. Ay, andito mga picture ni tatay, nilabas niya. Di kay Tintin. Ay, kay Tintin pala. Oh. Ano yung blueberry? Wala na kayong ibang picture, tay, ni nanay? Oh, di ba? Saan si Tintin dito, ta? Ito? Ilang hiwa lang, dami. Saan siya dito? Saan ito? Sa Hong Kong? China? Sa China ba siya? Taiwan. Ay, Taiwan pala. Nasa Taipei, di ba? Yes, Taipei. Wow, nasa Taipei si Tintin. Si Abe nasa Saudi. Nakip nila talaga mga bay, oh. Oh, ito, oh. Gwapa sad kaayo, no? Si Tintin, gwapa, no? Gwapa, murag si Kuan. Kisa gini nga, artista, oy. Kanibang perme kontrabida. Oh. Ito yung anak nila mga bay, si Tita Tintin. Ayan. Ito, oh. Panganay pa si Paing. Oh, ayan. Ang ganda. Nasa Kuan, Canada. Ayan ang tita ko. Di ba magkamukha kami? Oh. Siyempre. Magkamukha kami. Siyempre. Pisngi. Magkawit yung pisngi at saka kilay. Kilay-lay. Oh, di ba? Oh. Ay, meron na palang ganito noon, tay. Yung mga ganitong pa-picture. Galing naman, oh. Oh. Yes, Parang ma'am. si Rose tsaka si Jack. Kamukha ni Tintin si Rose, tay. Si Rose yung every night in my dream I see you. Si Rose at saka si Jack sa ano? Anong palabas yun, tiya? Hey, anong palabas yun? Sa simbahan. Opo. Simbahan. Ngayon ang kondo. Sa ano, Titanic po? Titanic. Opo. Kamukha siya. Titanic. Naimuot ko sa kabuhi ba? Murag Ilonggo na nga word o kabuhi lagi. Ang kabuhi sa Bisaya kay katumatong nahanginan. Ang taas ng kabuhi. Kinabuhi man yun. Ganda ni Tintin. Parang siyang si Buhi. Kabuhi. Kayo ni nanay at saka ni tatay, yun lang ang picture nyo, tay? Yun lang yung nandoon? Ayaw ko, ayaw ko. Ang dami rito yan. Talagang ano, nakikip ni tatay. Yan na, naghabwa na si tatay sa mga album. Ang ganda naman ng ano, ng pagka-ano nito, oh, picture. Albumin. Albumin. Yan si tatay. Uy, natatagap na. Yan si tatay, itiit na. Salamat sa Diyos. Abot pa kaya ako niyang edad ng ganyan, tay? Yes, yes naman. Talaga po. Ito yung nasa... Ano kayang, nakakarinig pa kaya ako? Marami ka pang matutulungan. Yung nasa... Sana nga, ipagkaloob sa Diyos na buhay pa ako, marami pa akong matulungan. Yes. Ito po, ano po itong picture? Oh, mga businessman, businesswoman. Mga businessman and businesswoman ito. Sino pong nandito? Andito po kayo? Sino po? Ito po yung boss nyo, yung nakaputi. Saan ka dito, tay? Kaya ako yan, sa mga ganyan. Ah, yan. Man, Si nanay. oo. Si nanay parang hapunisa talaga, oh, nung bata-bata pa. Yan si nanay, nag-birthday ngayon. Di ba na, tay? Nasa Oo. ako sila sa Germany. Nasa Germany po kayo nito? Siya lang. Hindi ka kasama? Hindi. Dati-dati nakakapunta na pala sila ibang bansa, mga bay. Yan, oh. Isa kayo nasa Germany, Tio. Siya mo. Ha? Siya. Si nanay. Nanay Jing. Ito siya, oh. Nay, nakapunta pala kayong Germany, Nay? Sa Frankfurt. Saan po? Sa Frankfurt. Frankfurt? Anong ano doon? Masaya doon, Nay? Naku, ang ganda. Ito, oh. Lahat yan. Ayan ang trato ko. Sino po nagpupunta sa inyo doon, Nay? Anak ko panganay, engineer sa PAL. Ah, engineer. Kami.
libre ako sa pasahe. Libre si nanay sa pasay kasi yung anak po ni nanay, engineer sa PAL, Philippine Airlines. Sana ngayon ay nandoon pa rin. Nandiyan sa Cavite. Sa Cavite. Pupunta sila ngayon? Pupunta sila ngayon? Baka pupunta. Ay, sana magkita-kita tayong lahat ngayon. May reunion. Yun yung pinunta ni Brenda, Brian sa Singapore. Doon yung sa Paeng. Opo. Pag dumating po lahat, magkasya po ba tayo? Punta tayo sa court. Marami tayo eh. Punta kayo sa Singapore? Hindi pa po. Sana. Kuwait po ako eh. Opo. Middle East po. Middle East. Sa Frankfurt daw si nanay sa sa Germany nakapunta. Libre ng pamasahe kasi yung anak niya engineer sa PAL. Ba't hindi kayo sumamatay? Libre naman palang pamasahe. Ah, Ayaw mong magbakasyon? kamayan mo. Hong Kong. Parang sinalang sa akin ang Hong Kong. Babalik-balik po kayo sa Hong Kong. Ano Hong Kong na eh? Parang kusina? Ano sabi mo? Ang Hong Kong parang kusina lang sabi nyo? Nakailang balik na po ba kayo? 5. Isama nyo naman ako, Nay. Parang maging kusina ko rin ng Hong Kong. Nangalot na si nanay sa tunga. Oh. Ay, ito karaan na kaining pitsura ba, oh? Karaan na kaayo, oh. Daoy, makalingaw man. Ligaw na. Makalingaw man tayo, no, mga picture. Buti na-keep nyo pang ganitong kaganda tayo. Hindi siya nasira, hindi siya Ito nga, video mo. hindi siya Ay, may liter sa likod tayo. Basahin natin. Ito. Basahin ko nga yun, oh. Kawali, kayo magluto si Tata sa kuwan. Oo. Matagal pa yun, madami pa yung saging. Sige. Ayan. We know, English. We know how to go now sa church in Taipei by ourselves only. Sa bus is $18 ang fare. Uy, $18 dati ngayon kaya. Walang konduktor. Dito ang mga buses. May mga number kasi. So yun ang sign namin cause we cannot read the symbol. Talaga. Sino ito, tay? Si nanay to? Si nanay po ba yan? Teten. Po, ako na magluto na. Magpahinga na po kayo. Hindi, yung Shanghai, siya magluto ko sa saging. Opo. May masyalangan na? Dito sa, kawali, sa ilawom. Opo. Pagdating ni Shepherd, magluto ko yung mga sinigang ng hipon. Ay, oo. Kailangan tapusin na natin, Nay, kasi may dalang ipon si Tia Berge. Sampo dito, Nay. Ito? Ugasan muna natin, Nay. Ugas na yan. Ay, ugas na daw po. Yung kasi kayo namang impis niya sa ilawom. Okay, magbay-bye na po, mga bay. Magbay-bye na ako, ha? May ipis niya. Ayaw mo na ang ipis. Kasama yun. Kaya nga umaba ang buhay ni nanay. Ayaw. Ang uugas lang yung ubas. Ilasa pa. Kaya nga umaba ang buhay ni nanay kasi may kasamang ipis na yung kawali. Ayun ang sikreto. Sige, bye-bye. Nanay, happy birthday ulit. Marami pong bumati sa inyo po. Marami po sila. Thank you. Thank you daw po. Salamat. Bye-bye.